Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. 5 bayaning rescuers ng Bulacan. Hatid na kanilang huling hantungan. Ilang residente sa Santo Tomas, Pampanga na apektado ng PNR Railway Project naghihintay pa ng kompensasyon bago lumikas. Pagbuhay sa Bataan Nuclear Power Plant isinusulong ng isang mambabatas para tugunan ang problema sa supply ng kuryente. At kapapasok lamang kong balita, Bagyong Karding nagdulot ho ng landslide sa San Juan, Banyo, Arayat. Ayon ho yan sa PDRRMO Pampanga. Maya Paldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po inyong lingkod, Justin Dizon. At kayo'y nakatutok dito sa CLTV Balitaan. Live ho tayo ngayon. Alas 10:02 na ng umaga, October 3, araw ho ng Lunes. Kumusta ho mga kabalen, mga karehiyon? Medyo makulimlim ho ang panahon dun sa mga kababayan ho natin na papasok sa trabaho, di kaya naman sa eskwela o nakapasok na dahil alas 10 na. Naway mag-ingat ho kayo. At make sure na meron ho kayong dalang mga pananggalang sa ulan dahil kaya nga ho nang nabanggit, makulimlim ang panahon at mukhang inaasahan. Ito nga pagpatak ng ulan sa ilang bahagi po ng ating rehiyon. Simulan ho natin ang mainit na balitaan. Hinihatid na po sa huling hantungan. Ito po nga mga labi ng 5 bayaning rescuers mula sa San Miguel, Bulacan o sa Bulacan na nasawi ho sa rescue operation sa bayan ho ng San Miguel yan sa kasagsagan ng Bagyong Karding. Dito pong Sabado, October 1, nang mailibing sina George Agustin, Marby Bartolome, Troy Agustin at Narciso Calayag. Habang linggo naman ho, October 2, ay inilibing si Gerson Resurrection. Dito pong Biyernes, September 30, nagdaos ho ng misa at pagbibigay pagkilala o yung pagpupugay, yung Bulacan Provincial Government at yung mga rescuers na bahagi po ng PDRRMC sa lalawigan ng Bulacan. Nagbigay din ho ng financial assistance ang iba't ibang LGU sa mga pamilyang naulila. At isang posthumous award din po ang ginawad ng National Disaster Risk Reduction and Management Council sa 5 rescuers. Ito po ay bakas parangal ng kagitingan na ibinibigay ho sa mga individual na nagpapakita o nagpakita ng katangi-tanging katapangan at pagtulong sa iba sa gitna ho yan ng kalamidad. Matatandang September 26, madaling araw ho yun, kasagsagan ho ng Bagyong Karding ng masawi ang 5 bagong bayani habang nagsasagawa ho ng rescue operation sa Barangay Camyas sa San Miguel, Bulacan nang manalasa po yung flash flood. At pakinggan ho natin yung pahayag ng ilan sa mga kaanak at katrabaho nitong ating mga bagong bayani. Matatapang to, malalakas ang loob, masigasig sila. Saka talagang makikita mo yung dedicated talaga sila sa trabaho nila. Masayahin sila. Lalo na pag nagre-responde, nagkakaroon pa sila ng biruan. Kasi sinasabi nga namin sa sarili namin, kami mga responders, yung isang paa namin nasa hukay talaga. Para kami mga uniform personnel na, para din kami mga na pag lumabas kami, nag-rescue kami. Ayan, sigurado sabi ko sa kanila, ingat, laging safety first, safety first. Siyempre hindi natin mawawala kahit anong pala yung expert mo sa ganyang lugar, ganyang panahon. Kasi kalikasan yung nag-ano sa iyo. Natural disaster yan . Ayan ho, sa ibang balita naman, wala pang balak lumisan sa kanilang tahanan ang ilang pamilyang apektado ng PNR Railway Project sa bayan ho ng Santo Tomas, Pampanga. Bagamat na nai-award na ho sa kanila ang bahay na kanilang malilipatan, ay naghihintay para daw ang mga ito ng kanilang kompensasyon kaugnay ng right of way. Narito pong ulat ni Paulo G. Santos.
Hindi pa rin tuluyang nililisan ng mga apektado ng right-of-way ng PNR Railway Project ang kanilang mga bahay dito sa Santo Tomas, Pampanga. Sanay na raw sila sa ingay ng mga dambuhalang truck na mayat mayang labas-pasok sa pagtambak ng lupa sa ongoing na konstruksyon sa lupa. Ayon kay Christy Gomez, mas kumporme kasi sila sa kanilang kalagayan ngayon kaysa sa modelo ng pabahay ng National Housing Authority o NHA na di umano'y masikip para sa kanilang pamilya. Bukod pa rito ay hindi pa raw tapos ang konstruksyon ng pabahay na nai-award sa kanila. Nagka-awarding na po nung isang araw. Sino po nag-award sa inyo ng bahay? Yung sa ano po, yung sa DOTR tsaka po sa PNR, NHA po, nandun po sila lahat. Hindi Kasi matuloy. po yung relocation, ang liit lang po, paano magkakasya yung mga gamit namin? May titulo umano ang bahay at lupa ng pamilya Gomez, ngunit kasama ito sa mga tinamaan ng proyekto ng gobyerno. Ngunit tinitindigan daw nila ang kondisyon na hindi gigibain ang kanilang bahay hanggang wala pang right-of-way compensation. Pero ang malinaw lang ho sa inyo is walang gibaan. Hanggat walang bayad po. Samantala, nailipat na ang 31 sa 39 na apektadong pamilya ng right-of-way ng PNR Railway Project at may 8 pang natitira. Ito naman ang kinumpirma ni Santo Tomas Mayor John Sambo sa CLTV News Team. Nagpunta na sa ating opisina ang DOTR and the NHA people together with the regional manager ng NHA. Sa amin dito ngayon, nakapagtayo sila ng 39 units. 39 units for the affected families. Nakapag-resettle na kami ng 31 families dun sa unit na yon. Nasa loob din ng bayan ng Santo Tomas ang relocation site sa mga apektadong tumasyan ng PNR Railway Project. Ayon sa alkalde, sa pakikipagdialogo niya sa Department of Transportation o DOTR, may mga lugar sa Pampanga na hirap na makapagdetermina ang ahensya ng relocation sites. Kaya inalok din anya nito ang kanyang bayan dahil sa laki ng bakanting lupa na pagmamayari naman ng municipal government. Nahirapan silang makakita ng site for the affected families. Actually, I offered my municipality, our municipality na pwede sila sa ating bayan. 2 hektarya ang dadaanan ng railway project sa Santo Tomas at isa sa mga apela ng alkalde ay magkaroon ng station dito pero wala pa umanong tugon ang DOTR. Samantala, kahit apektado ang railway project ng gobyerno sa naunsyaming loan agreement sa China, kinumpirma ni DOTR Secretary Jaime Bautista sa CLTV News na malaking bahagi ng 2023 national budget ng ahensya ay kanilang inilaan sa Tutuban Malolos Railway at Malolos Clark Railway Project. This year, yung recommendation namin sa Congress ay 110 billion pesos for the rail sector, no. Ito yung share ng gobyerno, no. Hindi kasama to doon sa mga loans na kukunin natin, no. Kasi for 2023 we're expecting to spend more than 300 billion pesos para sa ating train system, no. Sa kabilang banda, kahapon Huwebes, September 29, 2022, sa naipasa na 5.268 trillion pesos na 2023 General Appropriations Bill sa Kongreso, 167.12 billion pesos ang naaprubahan na budget ng DOTR. Ang malaking bahagi nito na nasa 71.1 billion pesos ay mapupunta sa railway project. Paolo G. Santos, CLTV News. Ayan o, sa ibang balita naman, isinusulong ngayon ni Pangasinan 2nd District Representative Mark Coangco ang muli pong pagbuhay dyan sa Bataan Nuclear Power Plant o BNPP. Ayon ho sa mambabatas, isa umano itong paraan upang mapababa ang presyo
ng kuryente sa gitna sa bansa sa gitna ho ng napipitong krisis sa kuryente dulot ho ng mataas at patuloy na pagtaas ng presyo ng coal at gas. Bunso nito maaari na umunong buhayin at gawing operational ang BNPP bago matapos ang termino ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Paliwanag ho ni Coangco, kaya umunong pababain ng hanggang 0.055 kilowatt per hour ang presyo ng kuryente gamit ho yung nuclear power kumpara ho sa 10 piso kada kilowatt hour naman gamit ang coal. Ayon naman ho sa research consultancy ng Radiant Energy Group, nasa maayos na kondisyon pa umano itong 620 megawatt plant sa Bataan at ang istruktura nito ay kahalintulad ng ginagamit sa mga bansang Brazil, Korea at Slovenia. Sa kabilang banda, may mga pag-aaral din ho ang Korean Hydro and Nuclear Power Corporation Limited na abot sa $1 bilyong ang kailangang gastusin ng pamahalaan ng Pilipinas para ho maayos ang nasabing plantang nuklear. Samantala, hindi naman ho pabor ang pamahalaang panlalawigan ng Bataan at maging ang mga residente sa planong muling pagbuhay po ng BNPP dahil sa banta nito sa kanilang kaligtasan. Ang BNPP po ay naitayo noong 1976 sa panahon ng diktaturyang Ferdinand Marcos Sr. Ito po ay higit 40 taong gulang na kaya hindi sila kumpiyansa sa pagdating ho sa integridad ng nasabing pasilidad. Ito, kapapasok lamang na balita sa pagbabalik ho ng CLTV Balitaan. Tatalakayin ho natin yung landslide sa bayan ho ng San Juan Banyo mula ho kay Kuyang Paulo G. Santos. Ayan, live ho ngayon dyan sa Sangguniang Panlalawigan ng Pampanga. Yan at marami pang iba sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Ito ho, kapapasok lamang na balita, kinumpirma ho ng PDRRMO Pampanga at maging ng Mines and Geosciences Bureau na nagkaroon nga ho ng landslide sa Barangay San Juan Banyo, Arayat. Ito pong pananalasa ng Bagyong Karding. At para ho mabalitaan tayo, hinggil po sa mga latest update, kaugnay niyan, makakasama natin live mula ho dyan sa Provincial Capital ng Pampanga, si Kuyang Paulo G. Santos, na nakatutok dyan sa media briefing ng MGB. Kuyang Paulo, ano ang latest dyan sa sinasabing landslide na nangyari? Kailan partikular nangyari itong pagguho ng lupa sa bayan ng Arayat? Kuya Justin, ang kanilang pagtataya ay sa pagitan ng September 23 to 27 at hanggang sa mga oras nga na ito ay nagaganap itong orientation at kinakasang technical working group na rin ni Governor Dennis Delta Pineda para mai-assess itong kalagayan ng dalisdis ng bundok Arayat, partikular na itong sakop ng Barangay San Juan Banyo na nitong nakalipas na pananalasa ng super typhoon na si Karding, Kuya Justin, ay may namataan sila na very remarkable daw yung paglaki nitong dati ng nagkaroon ng insidente ng landslide at meron silang mga nakita na debris dito sa area naman ng Mayasakta Creek. Kuya Justin, na ito ay dati ng daanan nitong
landslide prone area na sakop pa rin itong Barangay San Juan Banyo. So sa mga oras na ito, Kuya Justin, ipinatawag na rin ni Governor Dennis Delta Pineda itong geologists para at least makapag-assess doon sa ground at matansya nila kung gaano kalaki yung mga bato, erosible land na pwedeng makapamerwisyo. Dahil sa monitoring, Kuya Justin, mula dito sa Bagyong Ondoy na tumama noong September 2009, yung mga debris doon natitipon at pagpasok nga nitong Bagyong Santi noong 2013 din, Kuya Justin, na may isang casualty dyan naman sa area ng Ayala Magalang ay nagtipon ng mga debris na posibleng pagka ito bumigat ng bumigat, Kuya Justin, talagang peligroso, lalong-lalo na dito sa area ng Barangay San Juan Banyo. At dito sa kanilang initial assessment dito sa dala ng tubig ulan o volume ng ulan ni Carding, Kuya Justin, sa monitoring ng Pag-asa, umabot ito sa 310 millimeters. Hindi kalayuan dito naman sa dalang tubig ulan ng Bagyong Ulysses na 356 millimeter, Kuya Justin, na very remarkable o yung laki din nitong gumuhong lupa nakita noong panahong 2020 o November 15 to be exact, Kuya Justin. So antabayanan natin mamaya kung ano yung mga rekomendasyon kasi ang sinasabi ng NGB, kailangan nating tanggalin yung mga malalaking bato doon at merong isang nakikita yung dredging. Padadaanan na mismo doon sa lugar nung creek kung saan ito dumausdos, Kuya Justin. Paulo G, mabilis na lamang yung sinasabing landslide, nasa taas yan nung kabundukan yan, yung naipakita natin nung mga coverage natin nung kasagsagan ng Bagyong Carding, doon sa area kung saan talaga nangyari yung mismong pagguho ng lupa, walang mga residente doon. Tama ba? Wala, Kuya Justin, nasa bunganga na ito ng bundok. At dito nga sa mga naipresenta nilang drone shot, aerial shot, kailangan talaga nilang masiyasat ng gusto, Kuya Justin, kung gaano kalaki ito namang volume ng bahagi ng lupa at mga malalaking bato. Kasi pagka yan, Kuya Justin, mangyari tulad nitong pananalasa ng Ondoy, bumigat at nagkaroon ng artificial dam, yun daw ang nakakatakot. Mabilis na bababa itong lupa na sadyang peligroso dito naman sa no-build zone dyan sa San Juan Banyo. Oo, pero may mga residente pa rin bang naninirahan doon sa naideklarang mga permanent danger zone dyan sa naturang barangay at sila yung ika nga sinasabi mo ngayon na nasa banta ng panganib, oras na magtuloy-tuloy yung pagguho ng lupa. Huwag naman sana. Kapag kausap natin yung mga local leader doon sa barangay level, sabi nila pinaalis na nila. No, pero sa pagpunta ng news team doon, Kuya Justin, yung mga magsasaka na nakapagtayo ng kanilang mga bahay, ang ating nakikita doon na ang panansya natin, higit sa 10 o 20 na pamilya, Kuya Justin, ang nakapagtatag ng infrastruktura doon. Pero ang sinasabi ng lokal na pamahalaan, continuous daw yung kanilang dialogue dahil yung lugar na yun, Kuya Justin, diyan sa Purok 7, to be very particular, Purok 7 ng San Juan Banyo, ay idiniklarang no-build zone ng MGB. Okay, maraming salamat Kuya Paulo G. Santos at antabayanan natin yung iba pang update kaugnay ng balitang yan. Mag-ingat ka dyan. Ayan ho mga kabalin, mga kariyon, gaya ho ng nabanggit ni Kuya Paulo, kinumpirma ho ng PDRRMO Pampanga at ng MGB. Ito hong nangyaring landslide sa pagitan ho ng September 23 at September 27. Ito hong kasagsagan ng pananalasa ng Bagyong Carding. Diyan ho sa may San Juan Banyo. Bayan ho ng Arayat yan. At yung initial information na nakuha natin dahil ongoing po itong orientation and briefing ng MGB sa mga tauhan po ng PDRRMO at iba pang mga kinatawan o iba pang personnel nitong ating provincial government. Sa initial ho, ang sinasabi yung pinangyarihan mismo ng landslide. Wala hong naninirahan doon. Pero oras na magtuloy-tuloy, kahit nga ho na nabanggit, wag naman sana, ay may mga ilan ho silang nakikita na posibleng maging apektuhan nitong pagguho ng lupa. At ilan ho sa mga kinokonsidera
ng ating provincial government, no, ng Pampanga ay itong tinatawag nga pong ano tawag dito? Etong dredging o di kaya naman pagtatanggal ng mga bato. Ayan, marami ho mga init na balita sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan at sa iba pang mga nangungunang balita, kasabay ho nitong pagdiriwang kamakailan ng World Rabies Awareness Day, noon pong September 28, at yung tinatawag nating Animal Welfare Month ngayon pong buwan ng Oktubre, nananawagan ho yung Provincial Veterinary Office ng Aurora sa lahat po ng ating mga kababayan dyan sa lalawigan na ipabakuna yung kanilang mga alagang pusa at aso. Batay ho kasi sa datos ng Provincial Veterinary Office, mula ho 2020 hanggang 2021 ay bumaba ang bilang ng vaccination rate. Bumaba ho yung vaccination rate ng 20% at 26% decrease naman ang naitala ngayon pong taong 2022. Nangangahulugan daw ito ng banta sa kaligtasan, hindi lamang daw sa mga tao, kundi maging sa mismong mga alagang hayop. Maliban sa awareness program, nagbibigay umano ng libreng bakuna kontra rabies ang pamahalaang panlalawigan ng Aurora. At nagtayo din ho sila ng Rabies Control Committee mula ho sa probinsya hanggang sa barangay level. Nananawagan din ho ang Provincial Veterinary Office na ipakapon yung mga alagang pusa at aso kung hindi naman kayang alagaan ang mga ito. Sa ngayon, nasa mahigit 23,000 ang bilang ng aso sa lalawigan at problema raw ang pakalat-kalat na mga aso, yung mga homeless ho, no, na sa kalsada, nagiging sanhi rin din po ng aksidente. Doon sa mga kababayan naman natin na nais mag-alaga ng hayop, ayan, pwede ho kayong mag-ampon ng mga aso, adopt, don't shop. Pakinggan ho natin itong pahayag ni Governor Noveras ng lalawigan ng Aurora. Maraming pinsala na ang naidulot ng mga gumagalang aso sa ating mga kalsadang dinadaanan. Nakakabahala ang mga aksidente sa maraming motorista dahil sa mga asong pag-alagala sa lansangan. Ang mas nakababahala ay ang pagkakaroon muli ng kaso ng sakit na rabies na kamakailan lamang ay naging sanhi ng kamatayan ng ating kababayan. Patuloy pa rin umaasa ang iba na malulunasan ang sakit na ito sa pamamagitan ng ibang pamamaraan. Subalit ang tanging paraan lamang ay ang magpabakuna laban sa rabies. Ako po ay nakikiusap na sana ay ipatupad natin ang mga ordinansa sa responsableng pangangalaga ng aso. Ayan ho mga kabalit, inyo pong narinig si Governor Christian Noveras ng lalawigan ng Aurora. Samantala sa ibang balita, isang Bulacay ni ho ang nakakuha ng top 6 sa kalalabas lamang na resulta ng Social Work Licensure Examination
nito pong Setyembre 2022. Siya po ay si Percival Santos, tubong Ubando, dyan sa Bulacan. Ayon ho sa kanya, ikatlong kurso niya ang social work at marami na siyang naging trabaho bago makapasok sa DSWD bilang municipal link ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program sa bayan ho ng Ubando. Sa kanyang 10 taon sa kagawaran, dito raw niya nakita ang kanyang puso sa social service na katulong daw ng malaki ang kanyang aktwal at first-hand experience dyan ho sa trabaho niya para ho mapabilang sa mga top-notcher sa social work board exam. Buong suporta din umano ang kanyang natanggap mula ho sa kanyang DSWD family na nagbigay din ng pagkakataon sa kanya upang mapagtuunan ng pansin ang kanyang eksaminasyon. Ayan, binabati natin ang ating karehiyon na si Percival Santos. Ika'y pinagmamalaki ng Central Luzon. Marami pang mainit na balita sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Sa puntong ito, makakasama ho natin ang ating reporter na si JM De Jesus, live mula ho dyan sa Pampanga High School, kung saan isang bagong computer laboratory ho na donasyon ng Batch 71 ang pinasinayaan ngayong araw. Magandang araw sa iyo, JM. Ano yung latest dyan sa Pampanga High School? Yes, magandang umaga kasamang Justin. Kaninang umaga ay nagsama-sama ang mga guro, mga piling estudyante at ang Batch 71 ng dating Jose Abad Santos High School na ngayon ay tinatawag na Pampanga High School upang pasinayaan ang bagong computer laboratory dito sa eskwelahan. Aabot sa 20 computers na sinasabi nila kanina na high-tech dahil luma na daw ang mga naunang computers na ginagamit dito sa eskwelahan. Kaya naman naisip ng Batch 71 dahil sumasabay na din sa makabagong panahon ang pag-aaral dito sa Pilipinas. Kaya naman naisip nila na magbigay ng mga bagong kagamitan sa mga estudyante dito. JM, gaano karaming computer yung ibinigay ng Batch 71 sa ating mga mag-aaral dyan sa Pampanga High School? Yes, kasamang Justin, isang classroom na merong 20 computers, high-tech computers, ika nga nila, dahil kailangan umano ito ng mga estudyante. Kaya naman naisipan talaga ng Batch 71 na mag-focus doon sa digitalization dito sa Pampanga High School. Kaya naman tinignan natin kanina nung nasilip natin yung mismong computer room or computer laboratory na kanilang i-donate, ay napakaganda ng kwarto, fully air-conditioned, at may internet na, at ayun nga nasabi natin kanina, maganda ang pasilidad na binigay ng Batch 71 dito sa Pampanga High School. JM, maiba ako dahil alam naman natin malapit na rin yung full implementation ng face-to-face classes. Kumusta yung nakita mo, base lang sa observation mo, kumusta itong mga mag-aaral natin matapos ang bagyo? Balik eskwela ba sila? Kumusta yung mga pasok? Mga nakausap ka rin bang guro? Ano yung nagiging adjustment nila at ano yung pinaghahandaan nila pagsapit ng buwan ng Nobyembre? Yes, kasabang Justin, nakausap natin kanina ang ilang mga guro at mga estudyante, pati na ang principal ng Pampanga High School. At nabanggit nila kanina na naghahanda na sila para dun sa 100% face-to-face na classes sa Nobyembre, sa ikadalaw ng Nobyembre. Pero ngayon, makikita natin dito, hindi pa talaga, nabanggit din kanina ng principal na hindi pa talaga 100% na nagbabalik ang mga estudyante. At matapos na nagdaang bagyo, makikita natin normal naman ang klase dito sa Pampanga High School. At ito na nga, paghahandaan daw talaga ng mga guro at mga administrasyon ng Pampanga High School ang muling pagdagsa ng mga estudyante sa Nobyembre dahil yung mga nag-aaral sa bahay o yung mga modules ay lahat babalik na 100% dito sa Pampanga High School. Okay, maraming salamat, JM De Jesus. Live mula ho sa Pampanga High School. At mamaya alamin po natin yung iba pang kaganapan dyan sa isa sa mga pinakamalaking paaralan ho dito sa Central Luzon. Kaugnay nitong pagbabalik nga ng mga estudyante o yung full implementation ho ng face-to-face classes na mangyayari ho isang buwan na lamang
sa darating hong Nobyembre. Samantala sa ibang balita, higit na maraming lugar na ho sa syudad ng San Fernando, Pampanga ang sinabitan ng parol at mga iba't ibang Christmas decors. Sa dekorasyon pa lamang, dapat raw nakaakit-akit ng syudad sa mga turista at maging yung mga mamimili ng mga parol at iba pang palamuti. Samantala, doble naman ang ibibigay na premyo sa mga mananalo o sa mananalong mga ang tawag dito, mga partisipantes ng Giant Lantern Festival. Panalong muli sa mata ng maraming Fernandino ang pagpapailaw ng mga magagandang Christmas decor sa Home of the Giant Lantern Festival o ng siyudad San Fernando, Pampanga. Lakas makabata nito, kaya pati si City of San Fernando Mayoraville Macaluwag, hindi na iwasang iwagayway ang parol na simbolo raw ng pagkabuhay sa titulo ng lungsod na Christmas capital ng bansa. Hello! Are you ready? Merry Christmas! Okay, Mayora, ano po ang inspirasyon ng unang-unang taon natin ng Pasko bilang mayor? Siyempre, yung inspirasyon natin, yung mga tao, yung pinagsisilbihan natin dito sa siyudad ng San Fernando, gusto natin silang mapasaya kasi alam naman natin yung pinagdaanan natin, ilang taon na pandemic, parang patay talaga, no? So ngayon, at least maramdaman lang ng Fernandino na eto, bumabalik na yung buhay. Team effort anya ang pagpapailaw at paglikha ng disenyo ng mga Christmas decor na mas pinarami at pinalawak. 12 strategic areas sa syudad ang sinabitan ng mga pandekorasyon kabilang na ang Heroes Hall Ground at Jasa Road, pati ang Civic Center sa San Isidro, downtown at area ng MacArthur Highway sa Telebastagan kung saan may kutitap ng mga parol Fernandino. At bida pa ng alkalde, all year round na itong mga nakasabit para makahatak ng turista. Taon, mararamdaman at makikita ang iba't ibang Oo, para sulit. Para sulit siya. So pinag-usapan na namin yon ng mga lantern maker. Kung nakita nyo, iba-iba yung estilo ng paggawa nila. Sa kabilang banda, ang pinakaabangan naman na Ligligang Parol o Giant Lantern Festival, may masayang pamasko raw na balita si Kaluwag sa mga participating barangay. Ang papremyo raw kasi ngayon ay doble na ang halaga kumpara sa nakalipas na taon para sa 3 mananalo ng Giant Lantern. At pumayag din daw ang Giant Lantern Festival Foundation sa panukalang ito ng lokal na pamahalaan. Pero hiningi natin sa mga partner natin na dagdagan din nila yung papremyo. So from 150,000, magiging 300,000 siya. Diba, bongga? Samantala, naitanong din ng CLTV News Team kung ano ang advance Christmas wish nito sa mga Fernandino gayong Paskong Pasko na sa paligid ng syudad. Sagot ng Mayora, gusto ko love, love, love. Puro positive lang kasi masyado ng problematic ang ating bansa. Marami na tayong pinagdaan ng pagsubok. Hindi mo na alam kung anong mangyayari sa mundo natin, no? Climate change and all. So, kailangan make the best out of it. Kailangan love, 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 love. Positivity. Kasi hindi mo alam kung hanggang kailan yung buhay natin. So, kailangan magmahalan na lang, laging magkasundo, at wag nang titingin sa pangit. Kailangan puro maganda para maging maganda rin tayo. Diba? Paolo G. Santos, CLTV News. Ako po'y magpapaalam na at yan hong mga balitang nakalap ng CLTV Balitaan. Para ho sa karagdagang detalye, maaari ho kayong mag-like and follow sa aming mga social media pages. Ito yung ating Facebook page at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News. Yung ating Twitter at CLTV 36 at yung Instagram ho natin at CLTV 36 Official. Maya-maya makikita ho din yan sa ating mga screens. Kung nais ho ninyong balikan yung mga programa ng CLTV, pwede ninyong bisitahin yung ating YouTube channel at CLTV 36 Official at maging yung ating website at www.cltv36.tv. Mapapanood din ho nationwide yung mga programa ng CLTV via Signal Channel 115. At dito naman sa Central Luzon sa ating 39 cable partners. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Justin Dizon, itong CLTV Balitaan. Maraming